guys, tuturuan ko kayo kung paano magkuha ng sounds, background sound effect na hindi tayo makaka-copyright. So ngayon, punta tayo sa YouTube. I-search lang natin yung audio library. Audio library. Yan. So, pag makita nyo na yan, pindutin nyo. So, ang mismong kukunan natin ito kasi may-ari din to ng YouTube. So, hindi tayo makaka-copyright dito. So, yan. Hintayin lang natin. So, punta tayo sa videos. Ang dami niyong pipilian. Sorry guys, nabubulol ako. So, ang daming choices. Nasa inyo kung saan ang pipiliin nyo. Ito, pipiliin ko to. Yan. So, pagkatapos, makikita nyo yung araw. Pindutin nyo yan. Tapos, pindutin yung copy link. Tapos, punta na tayo sa Google. Tapos, search nyo lang sa Google YT MP3. YT MP3. Yan. So, ang lumabas yung pipindutin nyo. Kagaya nito. Tayan lang natin kasi ang bagal ng signal. So, ngayon, ang pipindutin nyo yung mismong nakalantag, yung nasa unahan. Ito, yung pindutin nyo. So, hintayin lang natin. Tapos, paste mo lang dito sa box. Paste. Tapos, convert. Pagkatapos, may, yun. Download nyo lang. So, pipindutin nyo lang yung download. Tapos, siya na mismo yung pupunta sa file manager nyo. So, para sure na nasa file manager nyo na, punta kayo sa file manager nyo at pindutin nyo yung downloads. Nandun yung sounds na dinownload nyo na galing sa YouTube. So, iwan na natin yan. Tapos, balik tayo sa YouTube.
Next, sound effect. Sound effect. Sound effect. Kayo na mismo yung mamili ng so yun ang gusto ko dito ito yung memes, yung mga memes. Ayan, ayan. So, mamili lang kayo dito. Ayan, gusto ko to. So, ang gagawin nyo, katulad ng lang kanina. Pilitin nyo lang yung araw. Pilitin nyo lang yung araw. Pindutin mo lang yung araw. Tapos stop mo muna siya para di malipat sa iba. So to pindutin nyo lang yun kagaya ng kanina yung copy link. Tapos back kayo. Balik tayo sa Google. Sa Empiric. Para di na kayo mag search pa. Pindutin nyo lang itong convert next. Tapos, paste. Paste lang. Convert again and again. So, download. At sana nagustuhan nyo. Diyan lang tayo nagtatapos. Then, subscribe kayo sa channel ko and click the notification bell para updated kayo palagi sa next pang ipapakita natin mga review. So, bye-bye!